tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Niloko ako ng boyfriend ko, kaya naghimagsik ako, naghiganti ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Luca. At ito ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Alam mo, DJ Rocky, dalawa ang bahagi ng kwento ko. May bad news at may good news. Unahin ko na lang ang bad news. Ang bad news ay niloko ako ng boyfriend ko. Oo, niloko niya ako. Bakit? Nalaman ko, may asawa at mga anak na pala siya. Ang masaklap pa dyan, siya ang nakakuha ng pagkababae ko. Kaya nawasak ang piko, as in puso ko. Wasak na wasak. Kaya naisip ko, ayoko nang mabuhay. Tatalo na lang ako sa ilog at magpaparagasa sa agos ng tubig. Bahala na kung saan ako dadaluyin. Basta ayoko na. Kaya nagpunta ako sa isang tulay. Mataas na tulay. Sa ilalim nito ay isang ilog na patungo sa karagatan ang daloy. Napakabilis ng daloy. Kaya sigurado ako, hindi magtatagal, magagawa ko ang plano ko. Pero DJ Rocky, sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang good news. Dumating sa akin ang good news. At ang good news ay may nakakita sa akin. Isang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Tonyo. Habang nakayuko na ako sa tulay at minamasdan ang ilog sa ibaba, nakita ako nitong si Tonyo. At sabi niya sa akin, "Hoy miss, ako nga pala si Tonyo. Pasensya ka na, mukha kasing may pinagdadaanan ka, may problema ka ba?" Sumagot ako ng, "Niloko ako ng boyfriend ko. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang damhin ang sobrang sakit ng pagtaksil niya sa akin. Nagtaksil siya sa akin. Kailangan ko nang tapusin ang lahat ng ito." Sinagot niya ako ng, "Miss, magunos dili ka muna. Sayang ang buhay mo kung tatapusin mo na lang ang lahat. Huwag kang tatalon." DJ Rocky,
Alam niya agad ang gusto kong gawin. Pero wala na akong ibang maisip na paraan. Kaya tinanong ko siya. Tonyo ang pangalan mo, diba? Tonyo, kung hindi ko itutuloy ito, ano ang dapat kong gawin? Sumagot siya sa akin ng diretsyo. Miss, kung ako sa'yo, maghiganti ka na lang. Sagot ko. Maghigante? Paano? Sagot niya sa akin. Mag-ano tayo? Mag-ano? Ibuhos mo sa akin ang galit mo habang nag-aano tayo. DJ Rocky, ewan ko kung anong demonyo ang sumapi sa utak ko pero napapayag niya ako na makipag-ano sa kanya. Desperado na akong maghigante, maghimagsik. Kaya, nag-check-enjoy kami sa isang lugar na walang kusina na medyo mura. Naghati kami sa bayan. Pagkatapos pumasok na kami sa kwarto. Sabi niya, bago tayo maghiganti, kailangan malinis tayong dalawa. Kaya naligo muna kami ng sabay. At nang mapreskohan na kami, sumabak na kami sa himagsikan DJ Rocky, naghiganti kami. At umabot ng 20 minutes ang paghihigante. Pagkatapos nun, ay nakaramdam ako ng sarap dahil sa paghihiganting naganap. Habang si Tonyo ay nagyosi muna sa tabi. Matapos lang ang ilang minuto, sabi ko sa kanya, Tonyo, ang sarap palang maghigante. Kaya ulitin natin. Pumayag naman si Tonyo at naulit sa pangalawang beses ang paghihiganti. Hanggang sa dahan-dahan, nararamdaman ko ang kasarapan dahil sa paghihiganti ko sa ex-boyfriend ko. Sa dulo, ibang klaseng sarap ang naramdaman ko. Kaso nabitin ako. Kaya sabi ko, Tonyo, ang sarap naman ulit-ulitin na nitong paghihiganti natin. Pwede bang umisa pa uli? Kaya sa pangatlong beses ay naghiganti na naman kami ni Tonyo. At dito ay naramdaman ko nang ibinigay niya ang lahat-lahat. Super sarap palang maghiganti. Nabitin ako ulit habang si Tonyo nagtakip na ng kumot para matulog. Gustong gusto ko pang maghiganti. Kaya sabi ko kay Tonyo, Tonyo, paisa pa uli, maghiganti pa tayo. Hanggang sa nagsalita na si Tonyo, sabi niya, Nak nang ano naman, Luka oh. Patawarin mo na lang yung ex mo, sige na, good night. At tuluyan na siyang natulog. Pagkagising kinabukasan, mag-isa na lang akong nagising sa kwarto. At hindi ko na ulit nakita si Tonyo. Pero ayos lang. Dahil naibuhos ko naman sa kanya ang paghihiganti na deserve ng ex-boyfriend ko. Kaya magmula noon, hindi na ako nakipagbalikan sa ex-boyfriend ko. Inalagaan ko na lang ang anak ko. Oo, nagbunga ang paghihiganti namin ni Tonyo. 15 taon na ang nakakalipas at eto na, laking bulas na ang baby namin. Hindi ko lang talaga mahanap uli si Tonyo dahil nga bigla lang siyang naglaho. Pero at least, nakapaghiganti ako, DJ Rocky. At hindi ko yun pinagsisisihan. Salamat sa pagpili ng kwento ko ngayong gabi. Hanggang sa muli. Ako si Luka at ito ang aking SPG, as in Super Baconator Secret Fun.